What's up mga tuwal? So today, meron akong front lip. In-order ko to like last 2 weeks ago. At ito is plastic lang siya. Bumili lang ako ng chip. Chip lang para hindi masakit pagka na-scrape or na-scratch, no? And then meron din akong car parts. Front light fog bezel. Meron siyang light strip tsaka yung fog ko. So install ko to ngayon, sabay sila kasi tatanggalin ko rin yung bumper para dito, para ma-install ko to. No, wala rin pala ako pantanggal ng mga clips Pero okay lang yan. Gawa tayo ng paraan, no? So tignan nyo naman to, ang ganda ng finish. Parang may marble pa siya. At ito, wala lang. Plastic lang talaga yan. So yun, maya tayo magsisimula tayo, no? Ang dami ko ng Ito yung wheels ko pala. Sneak peek! So ako pala nagpintura dito, guys. At sineramic coat ko rin. Ayan, no? Ito yung ginamit kong ceramic. Jade quartz. So yun, na mga 2 weeks pa siguro bago ko install to kasi mayroong may butas to eh. May pako to, napako to. So yun, maya nagkakape lang ako. You know, pandesal for breakfast. Okay, update ko kayo mamaya. First time ko tong gawin, sarili ko. No? Pag nung yung 86 ko dati, meron akong 326 power. Super expensive, no? Front lip lang, parang $500. Eto nakuha ko $150 lang to. No? So para hindi masakit ka ako, okay lang na magasgas kasi mura naman kaysa naman yung isa. Ito kasi plastic lang to eh. Yung isa fiberglass yung 326 power na front lip ko. Papakita ko sa inyo mamaya. Nandun kasi sa basement yung kapatid ko kaya di ko mapakita. First time kong gagawin to, nung pinagawa ko sa ibang tao kasi wala akong tiwala sa sarili ko. At ito rin pala mga hardware. Hindi ito yung gagamitin ko kasi gusto ko gumamit ng may nuts, bolt and nuts. Ayoko yan. So yun lang, ito rin, first time ko rin gagawin to. Lahat first time. Balak ko kasi gusto kong gawin yung mga magagaan lang na gawin sa sasakyan para ayoko kasing magbayad ng mahal eh. So ito, dito ko nabili pala dito yung etong fog bezel. Subi supply ko. Kung gusto nyo. And ililink down ko na lang yung ililink down. Ilalagay ko na lang yung link sa baba kung gusto nyong bumili ng ganito. eBay lang naman to. Tapos ito, meron din sa eBay na ito. Yeah. Maghahanap ako para sa inyo. Kung gusto nyo lang naman. So yun, update ko kayo mamaya. Made in China. China #1. Later. So yun guys, medyo makulimlim Di pala. Mahangin lang. Ito yung sa kanyo. Yung bago, yung pa rin, no? So, ito yung babaguhin natin. No, front bezel, no? Yan. Ito yung isa, fog light. Medyo siya, dry carbon siya. Dry, lang, plastic lang. So yan, tatanggalin ko muna yung bumper, no? Update ko na lang kayo mamaya kasi wala akong stand, pero siguro lalagay ko na lang sa baba to. Ito pala yung daily ko. Daily Mazda 3. So yan, sit back, relax, and enjoy.
So update lang guys. Tanggal ko na to. Oh! What? A bird! Oh, poor bird. Oh, sorry birdie. Sorry birdie. So ayan, natanggal. So ayan, tatanggalin ko lang yung clips na yun. Ayan. Tapos, ready na. So siguro unahin ko muna to. Itong Becel, no. Tatanggalin ko lang. Hindi ko alam kung paano ko tatanggalin, pero parang nilagay lang to, no. The heck. So yun, ano, tatanggalin ko lang muna to, then update ko kayo mamaya. So update ko lang kayo guys. So nag-start ako dito sa driver's side. Ito yung harness. Ito yung harness na ano na yan, wire na yan. Nasalpak dito, and then dinaan ko dito yung wire. And then dito, ito yung isang ano, harness para sa passenger side. Ito yung switch para sa sequential turn. And then negative battery ilagay ko dito, nato ko lang doon. And then yung fuse, dito ko siya nilagay kung tama, pero YouTube lang guys. So yan, nirun ko lang siya dito, and then yun lang, sara ko lang ito. Yan, perfect siya. Tapos bago ko ilagay ito, siguro install ko muna yung front lip ko, no? Bago ko ilagay ito. Okay, kunin muna natin yung front lip. 4 hours later guys, tapos din. Eto, nasira ako yung ano, kasi akala ko sira yung fog light ko, hindi gumagana. Yun pala, hindi ko na double check, baliktad yung paglagay ko. So dito may access ako dito sa baba, ano ko doon. Ayan, sana okay lang yan, pero ayusin ko pa rin yan, no? And then eto, hindi gumagana yung turn signal niya kasi wala akong nabiling harness na dapat yung parang para makabit dun sa turn signal dito. Wala akong nabili or walang kasama. So kaya ako na lang, ganyan lang na, okay naman, no? So may gap, hindi ko alam kung bakit. Ang hirap ilagay, may gap ko. Pero ayos lang, hindi naman nalata pag ano. Ganyan talaga siguro. Pag kailangan data, ganyan, ayusin ko na lang next time. So yan yung front lip, medyo okay naman. Fitment. Update ko lang kayo, no? Kasi hindi ko masyado napakita sa inyo kahapon to. Yung gap dito, no, eh sobrang laki. Tapos kahapon, after ko ma-video or ma-install to, tinatry ko siyang ikabit-kabit ulit na baka mamaya nagkakamali lang ako. Yung pala, kailangan mong ano, palambutin yung mga plastic clips dito. So ginamit ko yung heat gun, tapos minove ko lang, binibend ko lang. So ayan, nabend ko siya ng onte. Ayan, hindi na siya masyadong halata na sobrang laki ng gap. So ito lang guys, update ko lang kaya. Ito yung kabila. Hindi ko alam kung kita yung kahapon kasi pagod na ako kahapon kakakabit eh. Kaya hindi ko na masyadong na-videohan. So ito yung front lip naman, medyo may gap dito. Yan, ganun talaga, eBay eh. Fun. Comment kayo sa baba kung ano yung tingin nyo sa install ko na to, kung maganda sa inyo or hindi, no? Ito pala, kaya hindi gumagana yung sequential signal turn,
kailangan ay hindi pala nakasama yung wire na harness para sa turn signal. So ano lang siya, running daylight lang siya. So siguro gagawa ako ng wire harness para sequential turn, pero tsaka na siguro kasi nakatamad ko. Hindi naman importante, 'di ba? Maganda naman yung left. Wait, pakita ko lang. So ito siya, guys. Oh, ganda rin, LED, pero yan talaga. Kaya ba yung headlight eh. So ito, balak ko sanang i-wrap ng yellow tint or itint ng yellow. Kaso wala akong hindi ako nakabili agad. Yan. Ganda rin naman. Pang gabi, no? So yun lang, guys. Dito ko na talaga tatapusin tong vlog na to. Hindi ko na papatagalin. Baka ma-bored kayo. Kung bored kayo sa mga vlog ko, pero gagawa pa rin ako ng mga videos. Okay? Wala lang akong time na mag-edit. So yan. Bye. Salamat sa panonood, guys. Peace out.